morning guys, and welcome to my channel. This is Pigeon Feed Dispenser. At tuturuan ko kayo guys kung paano gumawa ng food dispenser. Lalong-lalo na kapag nagbe-breed tayo tapos alis tayo ng alis. So total naka-lockdown pa rin. Kaya magtuturo na lang ako ng kung paano gumawa ng food dispenser. Simple lang naman guys, kailangan nyo lang ng kagaya nito. Kailangan nyo lang din ng malilikot na pag-iisip, no? At para magawa natin yung food dispenser. Una, kailangan natin masyadong maiksi. Tignan natin.
Hirap maghanap ng alambre. Ito guys, optional to kung gusto niyo maglagay or wag na lang. Kaya lang ako maglalagay nito para pag kayong pinasok ko yung pagkain is mag-slide siya paano? Palabas dito sa yan, nakita niyo yung butas niyan. Yan. Kaya optional lang siya. Pero kung ayaw mo naman okay lang din. Tadan! O yan na guys, meron na kayong automatic na nagde-dispense ng pagkain ng ating ibon. And kapag may gagawin kayo, aalis kayo at yung mga breeders nyo hindi pwedeng magutom, pwede nyo itong punuin, tapos gawan nyo na lang din ng takip para hindi hindi tukay ng ibang or hindi madumihan yung pagkain. So guys, maraming salamat sa panonood ninyo, and kung bago ka pa lang nanonood, nandiyan sa baba yung subscribe button, click mo yung subscribe, like mo na rin, tapos comment and share mo na rin para mas marami pang matuto sa pag-iibon.